ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupulitan namin Panginoon Jesu Cristo. Punihin pala pa natin ang mabuting balita. Sino po ang nakasyam na madaling araw na nakapagsimba po. Oh, taas ang kamay. Ayan, purihin pala pa ka natin ang Panginoon. So, gising na gising pa po kayo. Ano ang naalala nyo dito sa Ebanghelyo? Sige nga, kung gising na gising kayo ng siyam na madaling araw. Kuya Joel. Ha? Ah? Ha? Okay, so may naalala ba kayo? Ah, dito sa Ebanghelyo, sino sa dalawang lektor? Yes, Ate Tess. Tatlong beses na nabang, nabasa ang Ebanghelyo. Kailan yung una? Noong December 8. Oh, bukod yung simbang gabi. Noong Abente. Tama ba? Ikalimang araw ng ating misa de gallo. O natandaan niyo po. At tapos ngayon. Okay? So may mali ba doon sa sa December 20, ikalimang araw at ngayon hindi po talaga pong iyan eh, nakana nakatakda. Hindi po nagkamali ha, ang uh, gumawa ng uh, ating uh, misal sapagkat yan ay, ay uh, parehas talaga yung pagbasa ng nakaraang abente at itong uh, abente 4. So ano naalala nyo ng abente sa pagninilay? Sino ba nagmisa noon? Sino naghumilya? o tingnan natin, iugnay na lang natin yung sa sinabi ni Kuya Joel. Ano sabi ni Kuya Joel? Sa paghahanda natin sa pagdating ng Panginoon. E ano ba yung dapat nating maging uh, attitude sa ating paghihintay sa pagdating ng Panginoon? O, sige nga, ano yung dapat? Ate Seni, tayo ay maging maging handa handa Masaya. Amen? Maging handa at sa paghahanda, masaya. Pakitingnan niya yung katabi, ng, katabi mo kung naghanda ng masayang-masaya. Tingnan natin. Ah, nakangiti. palapakan natin ng Panginoon. Pero isang bagay sa paghahanda natin at masayang paghahanda sa pagdating ng Panginoon. Alam niyo eh, hindi minsan maiwasan yung ating karanasan eh, na minsan eh parang humahad lang yung mga pangyayari. Ha? Di ba? Parang may humad lang dun sa mga magandang pangyayari habang tayo naghahanda sa pagdating ng Panginoon ngayong Kapaskuhan. Nagbibilang na lang tayo ng oras at uh, gugunitain na natin ang unang Pasko ang pagsilang ng ating manunubos sa sabsaban. Na? Pero yun talagang ah, pinaghandaan natin yung sabsaban natin ng ating mga puso. Ha? Kung ano man ang ating mga karanasan ngayon, kung tayo ba ay talagang sa paghahanda, ay eh, may mga naiinkwentro na mga ha? hadlang. Ha? Basta buksan lang natin ang puso natin. Amen? Buksan hmm. lang natin ang puso, ang ating damdamin, ang ating isipan, kalooban natin. At katulad ni Maria, ay ipaubaya natin sa Panginoon. Mangyari sa akin ayon sa sinabi mo. Yung bang ito yung maging maganda natin na attitude ng, upang ipagdiwang natin ang Pasko ng pagsilang ng ating manunubos ay yung pagbubukas ng ating puso, pagbubukas ng ating kalooban, ng ating isipan. Dumating ka nawa, Panginoon, at manatili ka sa amin buhay. Amen? Sa pagdating mo, Panginoon, manatili ka sa aming buhay. At yun, mga kapatid, ang maganda natin na ah, ah, matularan kay Inang Maria sa lahat ng mga pagninilay po natin nitong nagdaang walong araw at ngayon sa pangsyam na araw ng ating paghahanda. Ang pagbubukas ng ating kalooban. Maging bukas loob sa Diyos. Amen. Amen. Yung bukas na sa Panginoon, hindi yung kalooban natin ang ating pairalin. Ano ba yung nasa kalooban natin? Ha? ha? Gusto lang natin masayang Pasko. Gusto natin yung walang problema. Masayang Pasko na walang ha? Ah, kahirapan. Ba, hindi. Sabagat yung realidad na, no, ng buhay natin, nandyan yan, kahirapan, nandyan yung karamdaman, yung sakit, na samantalang natay na sa panahon ng pagpasok sa kapaskuhan, nandyan yung ha, mga alalahanin natin sa buhay, mga kapatid. Ha? Bahagi yan ng ating buhay paglalakbay. Hindi natin pwedeng ah, Samantalang sana yun tayo nasa gitna ng ganito nating karanasan na nag-aalala, naninimdim, may takot, may pangamba, ha? Ah, ay na pa rin yung talagang pagsalubong ng masayang ha? Ah, ah, puso, kalooban at damdamin ah, sa ating Panginoon na isisilang sa sabsaba ng ating mga puso. Amen. Purihin ba lang natin ng Panginoon? Ha? Ano ba yun? Ha? Na ito yung karanasan natin, yung talagang karanasan natin na, na pwede ba nating tatakpan yung mga bagay na mabigat, ha? yung mga bagay na masakit tanggapin, na? Eh, maging bukas loob tayo sa Panginoon. Yung kalooban natin, yung mas umiral yung kalooban ng Diyos, hindi yung sa atin. Kasi gusto kong Pasko, uh, stress-free Christmas. Uh, Pasko na wala akong iintindihin. Ha? Uh, Pasko na talagang masaya lang. Mga uh, kapatid, yung realidad, yun ang harapin natin. Samantalang, sabi ko nga, nasa gitna tayo ng kalungkutan, pagdurusa, ha? Uh, alalahanin, panimdim, mga hilahil sa buhay, okay, fine. Meron ma magandang ah, sa kalooban natin, sa puso natin, ah, sa damdamin natin, talagang isilang ang Panginoon sa sabsaban ah, ng ating mga puso. Yan po mga kapatid, ang ating uh, matularan kay Inang Maria. Sige, mabigat, pero sabi ng Mahalang ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin. Sige, ang aking pagsang-ayon sa lahat ng kaganapan sa buhay natin, mga kapatid. Yan, yan ang napakaganda kay Inang Maria. Na yan ang napakaganda sa Kanya. Ha? Ang si sumang-ayon sa ano ang pinayagan ng Diyos, pinahintulutan ng Panginoon na maganap na mangyari sa ating buhay, sa inyong pamilya. Ha? Nandyan pa rin ang sabi ko nga kahirapan, nandyan pa rin yung mga pagtatanong, araw-araw nating pagtatanong na bakit, bakit, maraming bakit. Pero mga kapatid, ang mahalaga ay Lord, kahit maraming tanong na bakit, Ha ay sumasang ayon kami sa iyo sa kalooban mo ang loob ng Diyos ang tapang ng luob ang lakas ng luob ang loob ng Diyos Inang Maria kung kay sumang-ayon at yung oo mo ay nagpatuloy na pag-oo ha kahit sa pagdurusa ng iyong anak, ay oo ka pa rin. Pero nagtitiwala sa Diyos, sumasang ayon sa kanyang kalooban. Ganyan din kami, Inang Maria. Panalangin mo kami yung mga anak na sa kabila ng lahat ay sumang ayon pa rin kami sa kalooban ng Diyos. Taglay ang tapang ng loob lakas ng loob, ganda ng loob upang masunod ang kalooban ng Diyos. Amen.